Hi guys! Welcome back to our channel. This time po, tuturuan ko po kayo kung paano po gumawa ng tarpaulin layout, birthday tarpaulin layout na simpleng-simple at HD po. Gamit ang Photoshop at desktop. So tara! Hello po, Sarmiento Fam! Welcome back to our channel. So, ngayon po, since graphic artist po ako, tuturo ko po sa inyo yung kung paano po mag-layout gamit po ang Photoshop sa desktop po. Open muna natin yung Photoshop natin guys. Ang gamit ko po is Adobe Photoshop CS2. Ayan, naka-open na siya. Tapos, control new mo lang. Ayan. Set mo yung sizes. Yung width niya. Baga 4x6 yung gagawin natin. 72 inches. 48 yung height niya. Tapos, resolution niya is 72. Ayan. Nakaset na yung ano natin. Workshop niya. Maglalagay lang tayo ng background. Be sure po yung resolution natin is 72. Always po yan siya pag yung mga malalaking tarpaulin. Ayan. Tapos first yung gagawin po natin is mag-insert po tayo ng background. Punta lang po tayo sa download. Hanapin lang po natin yung tamang background para sa birthday. Halimbawa, iyan po. Sige, drag lang natin siya papunta sa CS2. Ayan. So, kung titignan nyo po siya, malaki naman yung pixel niya. So, okay na yan siya. Pasado na yan siya para sa background. So, ayan. I-drag mo na din siya papunta dun sa workshop mo. Tapos, Control T ka lang. Ayan. Drag mo siya hanggat ma-spread yung buong background, buong area. Tapos, i-lock mo siya, guys. Follow mo yung arrow po, guys. So, yan. Magta-type na tayo kung anong ita-type natin. Halimbawa, happy anniversary or happy birthday. Sa keyboard nyo, i-click nyo lang yung letter T. Yun yung shortcut pag magta-type ka. So, ayan po. Ayun, yun. Pinakita ko po. Letter T. Tapos, click mo yung area. Or, sa left side po ng ano natin. Left side ng desktop, meron doon nakalagay na T. Click mo yan siya. Tapos, ayan. Tapos, click mo yung area. Pwede ka na mag-type. Halimbawa, happy anniversary. Or, happy birthday. Kasi birthday yung gagawin natin. Ayan. So, okay na yan siya. Pagkatapos po, change natin yung color niya ng happy birthday para mas magandang tignan. Halimbawa, yung red, kulay red. So, ayan. Pag ganyan po, parang ano siya, madilim po. So, hindi masyadong mabasa. So, lagyan natin ng siyang outline. Follow nyo lang yung ano ko guys, yung arrow. So, lagyan natin siya ng stroke. Ayan siya. Stroke. Liit-liitan lang natin siya ng konti. Ayan. Hanap tayo ng tamang font na guys para sa happy birthday.
saan tayo ng tamang font. Yan. So, ito mas maganda to guys para sa ano. Be sure po yung ano ha, yung ano natin is naka-auto select siya para hindi kayo mahirapan. Auto select yung nasa upper left po ng desktop natin. Ayun. Yan. Yan siya guys. So, drag lang natin siya para mas malaki po yung sa desktop. Control T mo lang, tapos ayan, pwede mo na siyang i-drag. Hold mo lang yung shift na sa keyboard. Tapos ayan, pwede mo na siyang i-drag. Type mo lang din yung pangalan ng magbe-birthday, halimbawa Jean. Ayan. Tapos mag-insert tayo ng picture natin guys. Hanap lang tayo ng tamang picture para sa profile na may malaki yung resolution. Tapos pag matapos na siya mag-download, i-drag lang natin siya papunta dun sa PSD, sa Photoshop. Ayan. So tignan natin resolution guys. Yung pixel niya malaki naman siya, pero gawin pa din natin siyang mas malaki para pag i-transfer natin sa Photoshop mas clear yung image siya pag i-print natin siya. Kunin lang natin yung background, yung image lang yung mismo yung kunin natin. Yan, kunin natin yung background, yung image lang yung ititira natin. So, gamit tayo nito ng tools. Yun, magic eraser tools. So, iti-trace lang natin siya. Yung polygonal tool yung gamitin natin siya. Yan. Manually trace mo lang siya ng i-trace. Hanggat sa matapos yan. Yan lang yung gagawin guys. Kunin lang natin yung image. So, ayan, tapos na siya guys. Pwede natin siyang i-follow mo lang yung arrow ko guys. Click mo yung tools, yung arrow na tools dun sa left side para madrag natin siya papunta din sa workshop natin. Ayan. Minimize natin siya. Ayan. Pwede na. Nadadrag na natin siya guys.
Lagay lang natin siya kung saan siya nararapat. Parang kabet guys, char. Dapat alam niya kung saan siya lulugar. Ayan. So, change natin yung name guys to Stacy. Hanap tayo ng tamang font. Yung magandang font para sa name na Stacy. Yun, mas maganda siya. Okay na yan siya guys. Tapos change natin yung color. So kasi babae siya guys. Ano na lang, pink na lang gagamitin natin. Hindi siya masyadong mabasa. So, lagyan natin ng outline yun sa baba guys. Paglalagay ng outline, may makikita tayong sa lower right may F na makikita. So yun yung i-click. What? Tapos hanap ka lang ng tamang kulay para maganda siyang tignan o mas mabasa, attractive yun sa mata. So halimbawa white yung kinuha ko. Tapos lagyan natin siya ng shadow. Mas maganda na siya guys. So ilagay mo lang siya dyan. Tapos okay. So may mga kulang pa. Usually sa tarpaulin maglalagay pa sila ng mga background pictures. So hanap tayo ng mga background pictures na pwedeng ilagay natin sa side po ng ating tarpaulin. Ayun. Copy paste nyo lang yung image. Copy, tapos paste nyo dun sa Photoshop para mas madali. Okay. So, dagdagan pa lang natin ng isa para maging 3. So, ito. Pipili ka lang ng dapat yung picture mo guys is ano siya, clear siya. Para pag print ng tarpaulin, hindi siya blurry yung labas. Dapat yung ano mo, yung image mo is ano siya, maganda. Clear yung quality niya. Or yung labas ng tarp is hindi siya blurry. May iba kasi na yung ginagamit na picture nila is blurry, sobrang blurry. Kasi yung ginamit nila ano na siya, blurry na siya. So lagyan na lang natin siya ng outline para mo pop up yung picture guys. Magandang tignan sa background. Pag nakalagay ka na ng isa, copy mo lang yun sa dalawa. Click mo yung picture. Tapos copy paste. Yan. So, okay na yan guys. So, makikita mo, parang kulang siya. Hindi siya pwede. Dapat lagyan, kasi happy birthday, dapat lagyan natin siya ng mga balloons. Punta tayo siya, download. Hanap tayo ng magandang balloons para dun sa background. Ayan. Usually, pinapalitan ko siya ng background. Pero maganda naman yung background, so okay na yun siya. Balloons na lang yung ilalagay natin.
drag mo lang siya pag nakita siya. Ayan. Yung balance na yan, magaganda yan siya kasi sobrang clear. Malaki yung niya, pixel. So, ayan. Dapat, nasa ilalim siya ng background. Nasa ilalim siya ng, natin. Yung mga layer. Para hindi matabunan yung happy birthday at saka yung mukha ng happy birthday. So, ayan. I-drag mo lang natin siya ng i-drag, guys. Hanggat maano. So, sa pagli-layout, guys, meron tayong mga shortcuts para madali, yung keyboard shortcuts para madali tayong mag-layout. Dapat alam niyo po yun, guys. Meron naman yun sa Photoshop. Ay, sa Google. Tapos, memorize mo. So, kung mapapansin nyo nung yung image na malalaki, hindi siya malinis yung pagka-cut natin. Dapat malinis. So, ayan. Lagyan na natin na siyang ng glow para klarong-klaro yung nagpa-pop up yung image na malalaki. So, kung makikita nyo, maano siya. Hindi siya malinis pagka-cut. So, ililinis natin yan. Gamitin natin yung eraser tool. Kunan lang natin yung gilid. So, ganyan. Gagawin nyo yan hanggat sa matapos yung outline po ng image na malalaki. So, ito talaga yung pinaka-basic na guys, gagawin sa Photoshop. Dapat marunong kang mag-erase ng background dun sa image. Yung nagpa-practice pa lang ako, guys. Yung una kong ginawa is nag-search up ko sa YouTube kung paano mag-erase ng background dun sa Photoshop. Kasi yun yung pinaka-importante. Ayan, gagawin mo siya hanggang sa matapos. So, ayan. Okay na siya. And pinaka-basic lang po siya, guys. Yung tinuro ko sa inyo. Sobrang basic. Marami pa kayong matutunan kapag marunong kayo nito. So, kapag baguhan pa lang kayo sa Photoshop, dapat marunong kayo mag-layout o marunong kayong gumawa ng basic birthday tarpaulin. So, yun yung unang ipapractice nyo, guys. Pag marunong na kayo niyan, pwede na kayo mag-layout ng mga sticker label at saka logo. Pa-practice nyo yung maggagawa kayo ng logo. So, ayan na yung final layout natin. Tadaan! Wow! So, ipa-flatten na natin yung image para pwede na siyang i-print. Click nyo yung arrow na sa right side siya. Tapos, click flatten image. Tapos, save nyo lang yung image, guys. Okay. Tapos na tayo sa
watching, guys!